out kay Zaidumar. Uy. At kay Insan Strapel, Kuya. Salamat ka na sa Iligan City. Mapil ka na sa nakapipita. Salamat lang kay Akima, Halal, Baryu, Salma Bilal, happy watching. Kay Aspen, Simiangat, sila mapiyagapipita sa Marawi, doon sa Marlika, Taguig City. Salamat lang siya. Ginny, Hajinor, happy watching. Again, Salma Bilal, salam sa lahat ng mga relatives ko dyan sa Baluwi. Okay, ingat kayo dyan ha. Good people of the Ribada recording. FM, Radio Darsalan, your best music station.
Ay, si Tilika. Salamat, Tilika. Salamat kay Titi Queenie Derle, kay Bibi, kay Princess, kay Reday, kaya sila may mayaw, sultan sakit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kapitiakanan na Pipi. Shout out naman din kay Lishu. Di ba rin all people out there in Lishu? Once again, I'd like to invite everyone kung sino man ang makakapanood dito video natin. Kindly paki-like, share, at mag-subscribe at pinutin ang notification ng aking YouTube channel. Okay? Iwasan ang pagkakaroon ng pagkalat sa pang mapanig, happy watching. Palagi ang maghugas ng kamay. I-check ang temperatura para sa lagnat. Umiwas sa matataong lugar. Iwasan hawakan ang mukha kapag hindi pa nakakapaghugas ng mga kamay. Iwasan muna ang pagyakap, beso-beso o paghalik sa ngayon. Maging maingat, maging ligtas. Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin ito. Pati sa inyo ng PCOO, DOH, KBP at ang impinang ito. From United Broadcasting Corporation, broadcasting live from Guys, paki-subscribe po loud and clear. ang aking YouTube channel, DJ Gasper, Parada Vlog, please. Neighborhood province of Southern Mindanao. This is DXMJ 92.5 FM. Radyo Dansana, Radyo Dansana, Radyo Dansana. Yan na, Abdul Rahman Lao. Happy Sa watching. information. Listas Music. 92.5 FM. Radyo Dansana. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ano ada kulay na. Siguro ka sa radyo ka. Sa radyo ka rin na biasa. Kamu ba yun? Tumangin siguro ka. Ay niya ada kulay. Namak maju. Programa hindi kita sepeda. O kamu ba hindi ko bisa tiga di jitas ko? Ghost ka na talaga, DJ Casper? Kasi, kahit saan man pumupunta, nararamdaman kita eh. Hello there. My name is DJ Gasper, and you're listening on 92.5 Radio Dansalan. I am si DJ Gasper. Wow! Fantastic, baby! This is an official DJ Casper
And of course, sa lahat po ng mga taga-bubong, maraming salamat sa laging pag-ibig. Thanks for always tuning in. And the number one radio station in your heart and soul. This is the XMB 92.5 FM Radio Tansulan. The number one. Ang lamig dito, Marawi. The right music and the right time. There it goes. That's the music powers. Brought to you by Altamar Enterprises. Para sigurado di kalidad barato punta na sa Altamar Enterprises. Minsan daw sa tutol na tumong supareksa, bisita ka nun sa Altamar Enterprises. There it goes by the song of Gary B. Shot for Joy. And before that, you hear the song of my Francis Magaluna. It's called Mga Kababayan Ko. Yes, mga kababayan ko na nakikinig this umaga. Alright, today is Thursday. It is December 10, 2020. Sana po sa araw na ito ay tayo po ay nasa mabuting kalagayan at tayo po ay iligtas ng ating Panginoong Allah sa anumang kapahamakan sa ating buhay. Allahumma amin. Yes, mga kababayan ko, salam. Muli po sa mali si DJ Gasper sa kakaibang program sa radyo. Yes, mga kaibigan, dahil ito ay nag-aasik, patuloy pa rin nag-aasik ng saya at ligaya. At naghatid rin ng mga some information. Yes, mga kaibigan, sa ngalan po ng bumubuo ng 92.5 FM Radio Dansalan, ang aking kasamang DJ, ang nag-isang diwata at darling ng bawat avid listeners ng 92.5 FM Radio Dansalan, DJ Fiona. At siyempre ang ating technician Ryan Azakizam, ang Morinong Koreanong lookalike. And of course, ang ating napaka-supportive na station manager, Madardan Sir Abulkair Maruhum Alibasa. Yes, been your friend of all, DJ Casper inside your radio saying, isang pamir ka naman, nagpipanambura ka mirkan, wag yung otamak, mamano sa lamang kalilintad na kadari, reginawa sa pangindak ko, Allah, ginadilala, yung naditaro, di pipagin, daw sa gyan, kaya dua ko lilingaran na umanagyan, kaya lanaw del norte, lanaw del sur. Kaya mali nagyan, Islamic City, Marawi, mapia, kapipitar ka na sa mga bangsami, alalayan din, tumatandang matanong sa pamamagrigan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. And now, ladies and gentlemen,
Welcome in a program called Salam dan Salan Ingadakan. Shoutout kay Camila Undag Granti. Well, mga kaibigan, magkakaroon na kapipita, katong nami, badilaboron sa mga ina, mga atiya, ani ka pa kanawiran, nakapasumingiran sa Wakwa Zubu, na miyata parsiran sa tulang, na nasudi, na mapasad sa tulang, na miyata pan sila. Balasan ka nung wala, ako, mga pamana, mga paliugat dito tagliw sa Ginonyag yung mga paliugat galbakyo amana adin nyo ke pabayaan ani kapitay na miyama kapan pamaninda kano miyama kapan silang balasangan ng Allah. But anyway, although ganun pa man, karamihan ay ganun na ganun ang sistema, pero meron ding tamad. Kaya minsan na nagkakaroon ng pagtatalo sa isang pamilya dahil po sa mga sistemang hindi nasusunod o kulang yung care sa pamilya. Ayan, balasangan wala, mga bangsami ay natarawli, nani kapita yan na miyakap lulumpyo tano, balasan kanwala, badilabo pira yang kutua paman na miyak kadatun na tanto supupot siku kalama-lama na lagi din mong sa sudawala na nakarabi na yung matagag kitis na doon. Eto, hindi ako nagsasawang hamunin ang lahat ng tagapakinig. Lagi ko kayong pinagpipili kung saan kayo dyan. Dalawa kasi ang pagpipilian natin. Saan tayo talaga? Regarding sa cleanliness. Okay, hindi po ako nagsasabang i-remind sa ating lahat. Okay, para malinaw at maintindihan ng gusto. So, kaplumpyo na panduan o agama Islam. Sabab sa Islam na suti. Islam na suti. Kaya so kaplumpyo na panduan o Islam. Yan ang ipaganay. Okay? Ikadua, nadmambu katero asud marsik sustusyo na nadarpa o mga iblis maana satan. Ang tanong ko sa inyo mga kaibigan, saan kayo dyan? Saan kayo dyan sa dalawa na yan? If ever, ikaw ay laging nananatili pa rin sa iyong kabahayan at bakura ng kalinisan, you are the die-hard followers of our religion Islam. And should I say, na you are real Muslim. Kasi agama Islam, as I said kanina, suti. Di ba? Pero kung ikaw ay dugyot, as in, Sambrano, Sosyo, Cebu, Kasintabilan po, bato-bato sa langit ang tamaan, huwag magalit, trabaho lang po, Kung ikaw ay Cebu, dugyot ka, you belong sa sinabi natin pangalawa, di ba? You belong sa sinabi natin na pangalawa, okay? Na sumarsi ka darpa, sosyo darpa, na darpa o mga iblis. So, ibig sabihin, bilong ka doon. Ano yung mga kaibigan? Don't get me wrong. Ang sa atin lang dito ay masugid po natin kinakampin ang cleanliness, which is we are Muslim, especially here in Marawi, na i-prove po natin, yes, this is Islamic city, Marawi. That's why napakalinis. O diba? Ganyan po ang ating agighain. Kaya po mga kaibigan, magtulungan po tayo mga kaibigan. Magtulungan po tayo para manatili ang kalinisan or magtulungan po tayo i-camping ang cleanliness.
Para lang sa ganun po mga kaibigan, labanan natin ang image kung saan ang binabato sa atin. Kaya mga kaibigan, let us unite under one music, cleanliness. Yun ang music natin, cleanliness. Let us unite under one music, cleanliness. Shoutout kay Atmadi B. Dimatnang, the President ng DJ Casper Fans Club. Okay, Atmadi, thank you. At naway nandyan pa rin kayo, nananatili pa rin at loyalist pa rin kayo sa inyong kuyang DJ Casper. Anyway, thank you so much Atmadi Dimatnang. Nasabi ni Kair Gao, ano to ma'am, Mapia Kapipita, Idol DJ, pa-shoutout naman sa mga taga Dilimbayan. Ayan, good morning to all people out there in Dilimbayan. Balwi ba? Yes mga kaibigan, yun po ang ano natin. Ayan, magandang morning po sa ating mga sugi. Good morning, good morning. Shoutout, shoutout. Hindi shoot out shout out. And siyempre mga kaibigan, muli po, matagal na po hindi natin napuri at nabati ang mga taong mga VIP kung saan ay sila po yung mga pansin na pansin. Sudaisin na sila rin po ang mga salute sa lipunan. Ito mga Moodle Patrol. Magandang morning sa mga Moodle Patrol. Okay, sa mga Moodle Patrol, magandang morning sa inyong lahat. Moodle Patrol, ang sinasabi ko po mga Moodle Patrol, yan sa mga ginansiran sa mga suruyan, torimas, mga taliantaan. Anyway, kasi po mga kaibigan, sa totoo lang, real talk po tayo. Hanggang sa ngayon, hindi pa rin mawawala-wala ang mga chismusa. Di ba, mga chismusa? Kaya nakaka-create po sila. Kaya kung sinasabi na sila mga salute sa lipunan, yes, dahil nagkakaroon ng, nakaka-create sila ng gulo o tension sa community. Ilang yung matadar pa mabang sa mika, ani kasawiron. Di mo matadar pa, matataayon na, matataayon. Ani kasawiron sa mga Moodle Patrol, mga suruyan, create, kalin sumasa. Kada sudikan ginawa na kumparit. Diyan ko tanda na, ayun na, anta pa diyan na nakasuruyan na kumparit yan sumaysisa. Yes, yan ang sa mga tao at mapapadal mo. Agyan ko to akarit ka din kapakati po kasi na yan susurian. Anyway, ang masasabi ko lang sa mga taong ganyan, uy, tigil-tigilan yun na yan. Simula nung pinanganak ka at nagkamalay, ay naging reporter ka na ng sang katauhan. Naging Moodle Patrol ka na hanggang sa kasalukuyan, hanggang sa ngayon. Hindi ka na ba nagsasawa? O din mo amapiro o ka amapia na tumaba ka din kagamod ka, inshallah nang balasan ka wala. Kaya po mga kaibigan, sa totoo lang, I don't see excuse sa mga Moodle Patrol kung sino man ang tataman. Kaya nga sinasabi natin ito Kaya nga sinasabi natin ito at dinidiscuss natin para patamaan ang mga Moodle Patrol. Hanggang sa ganun magising sila. I don't say na tabi-tabi tabo ko mga kasugaton. Kaya nga dinidiscuss natin ito para masugat sila na ayran kaganapit. Anyway, kung sa tingin mo, ikaw ngayon na nakikinig, nanonood sa akin ko live, kung sakaling ikaw ay nakaka-relate itong topic natin, ay baguhin mo na. Kasi sa totoo lang aminin ko sa iyo, wala. Kasi
Meron din, remember ha, kung ikaw ay isang Noodle Patrol, taliantaan, ha, laan nakatirurumpan. Mana, amamini nga, adi mapia again na ula-ulang ka. Kaan nakatirupan apad, kabasiran, sa tao at talanta, adi na ni pamagandaan sa padiyan, nadatarap kaniyan sa sapo o padiyan. Wanaw dubile minjalik, mana mas mo pa natiran so tabi tabo, ha? Mas mo pa sa tiran balbal ay tami siringan na di Sumudol Patrol. Sumudol Patrol na possible nun akauntior ako niyan o di nakauntior kaniyan na naso balbal na sa gagan ay bukuan na kalakabad na o gina di kanyang kabinasaan. Di kanyang bukan. Okay na Sumudol Patrol na naulo di kanyang na verbal o gina sa didadaman na paking kaniyan pagariko. Now, ikaw ngayon na nakikinig, kung ikaw ay nakaka-relate sa aking tinutukoy ng mga Noodle Patrol, please, ilang taong ka na? Ilang taong ka na ang tanong ko? Let us see, 30 years old ka na ganun ka pa rin. Kasi remember, pinakamasyurti tayo kung abot tayo ng 60, lalagpas tayo ng 60 na edad. Tapos, ganun pa rin ang iyong sistema na panay kapamagumpat, kasuruyan, kapamaganta. Na, ikaw nang bahala kung ayaw mo talaga magbago. Pero, sana, wag sana magtagpo ang ating landas kasi uyukuskad na kila pipir. Joke. Cities Zakia, dito ko lang, good morning DJ Casper, pasatat po sa mga taga Mapantaw, Lambabayabaw, sinaan, sinaan siguro, Ani at Kuya Said, Ensang Baby, mapiyar ka no, san agkapipita from Anissa ng Sarimono. Anyway mga kaibigan, 25 minutes down time of 6 o'clock in the morning. Alright, salam din, Macmuro Site ng Bangsamoro family, yo! Bangsamoro in the house. And good morning, Adol. Pasyatat naman kami dito sa Pasig, Manila. Alright, Enigma, Mama's Boy. Good morning sa lahat po ng ating mga kababayan sa mansulok ng daigdig. Kung saan na sila nanonood sa ating good live. Lalo na po sa mga OFW, ingat-ingat po kayo. Dalangin po namin ang inyong kaligtasan. At inyo pong kalusugan, naway parati po kayong malusog. Ingatan nyo ang inyong pangangatawan dahil may nag-aantay sa inyo dito sa Pinas. Yes mga kaibigan, magandang morning din at ingat-ingat sa ating mga kababayan na masugid na tagapag-hindi ngayon, nag-travel ngayon. Okay, ingat-ingat po kayo sa pagmamalyo dahil biglang bumuhos kagabi ang napakalakas ng ulan. I'm sure, until now, madulas pa rin ang kalsada. Kaya ingat-ingat po kayo. Mga kababayan naman na nagbibiyahe ngayong morning, ingat-ingat po kayo ha. Madulas ang kalsada po. Kaya dalangin po namin ng inyong kaligtasan nawa po ay dumating kayo ng matiwasay sa inyong mga destination. Ingat po kayo. Salamat ka kanisa nagkapipita. And salam also kay Insan Ken si Sabir. At I'd like to say, maayong buntag o maayong pagpaminaw kay Nanay Corazon, Ryan, kay Larry Boy Bonjoy, kay Larry, kay Joe Manji, kay Ate Tots, kay Ate Baby, kay Ate Giselle,
kay Ate Heidi, Marisol, at saka sa inyong mga mister. Okay, good morning, good morning. Sapio family, kay Kuya Dennis Sapio. And to all beautiful ladies in Rana Service Pharmacy, there in Julie's Big Shop, Palawan Pawn Shop, ML and Lulier, and to all people out there in Mindanao State University. Good morning, good morning. Yes, mga kaibigan, 28 minutes past the hour of 6 o'clock in the morning. Pagbigyan po natin si ano sino yun? Yung nag-request ng I Feel Good. Think again if you want to refuse everything you get and nothing to lose. I believe you know just what I mean. Hey, it's the truth. I'm telling you it's real. Yes, pagbigyan po natin si Asani ng Tabaran sa kanyang request I Feel Good. And yan din ang dalangin ko na sana ang ating feelings ngayon ay very good. Your heart open up. Yes, naway, what I mean, sana maganda ang ating morning. And you feel so good this time while nakatutok sa 92.5 FM Radio Danceland. Anyway, here we go mga kaibigan. By the song of Jim Brown. Huwag kayong magulat, medyo nakakagulat ito eh. Okay, here we go. I Feel Good. Only here in our dance called Slam Danceland Ingadakan. Good morning. I love Radio Danceland. Sugar was fine.
Welcome, President Enjoy Castro. You know last night, it was the best. I met a pretty girl in IS. May nagsama, nakasama, or to make it sure. Isa lang ang ating napunalahan sila. Then you're tired at sabi niya, hey Andrew, I would like to meet my friends. And you meet me. Lahat sila ay may Mercedes-Benz. This is Anna, this is Karen, this is Tanya, this is Jill. Lahat sila nakatira sa San Lorenzoville among the four. Si Anna, ako na patingin. At pagkatapos ng si Anna, ay biglang lumapit sa'kin. Tinanong niya ako, hey Andrew, can I have your number two? Sumagot ako, 801-6722. Okay, let's call me a party. Get to the break of dawn. Umuwi ako ng bahay, then natulog ko maghapon. Ako'y ginising, talaga na siya. Cause nag-ring ang aking phone. Sabi ng 2 o'clock. So I got my wireless telephone. At sabi ko, hello? Sumagot siya, hey Andrew, can I ask you, can you go? At sabi ko, Anna, go where? Sabi niya, come over here. Andrew, let's eat some pizza. And Andrew, let's drink some beer. So after 20 minutes, I was knocking at her door. Nakita ko si Anna, she was lying on the floor. Ako'y kalinaw, alam niyo ba? Ang sabi niya sa'kin, Andrew, Andrew, are you ready na? Pagkatapos nun, alam niyo ba? We went to the garage. And ang sabi niya sa'kin, Andrew, can you give me a massage? Hindi ko ang front, pati ang kanyang back. Then Anna squeezed me tight and then she gave me a smack. But ako'y biglang tinulak, so ako'y nakaupo. At sabi niya sa'kin, Andrew, wag kang tatayo. Lumayo siya sa akin, kaya ako'y kinabahan. At pagkatapos nun siya ay sumayaw sa harapan.
Shoutout Kuya Idol at sa pamilya Mino kali dyan sa Basingan Lumong. Naman like at Balit, Nangani, Nasiwa, Kuya Uni, Ate Sara Alia. Salamat po Kuya Gaw. Yes. FM Radyo Dansala. Good morning din Mayumi. City Sagya dito bala. Pakipin mo naman ang Cetus World sa Galeri. Mark Kalambong. Rascal, good morning. Salam. Asa na yung welcome? Shoutout ka Sulpi Blabay, bumang kay Sally kay Iano, kay Aso kay Ina.
girls called Mula sa Puso, the official soundtrack ng teleserye Mula sa Puso at the ABS-CBN. And good morning, it is now 45 minutes downtime of 6 o'clock in the morning. Salam, magkatino sa nakapipita, mga bangsani. Anyway, good morning, and ito na, babasa na tayo ng inyong greetings through text line. Came from 456, salam and good morning Kuya DJ Kas. Mamimiss ka namin. 3 araw na naman, di namin kayo maririnig. Nakakaboring naman pag wala kayo. Anyway, pasok out ang ka-RD Bats 1 and 2 sila Ate Sinap, Maratabata by YouTube, Norhai Pop Panda, Francis As, Asmin, Itin, Habibi, Catherine, Limon, Okilab, Mayumi, RC, Menmin 26, Samuk, Genie, Yams ng Maging, Pen Masabar ng Awat, Mr. Dreboy, Ran, Joe Pabin, especially sa hindi ko na-mention, salamat po kuya sa pagbasa. More power po, and God bless us, it's me, Hana ng Bubong Ramain. Wow, fantastic baby! And thank you Hannah for always accompanying me. Kuya, pa-play naman po ang kantang Garing Agan, It's Me Again, Hannah ng Bubong Ramain. And also we have here, Magkakargasan Kapipita Lapips, Kapita Paka-play ang kaon sa Sukulay, please. And came from 217, salam DJ, Idol Casper, paigid naman inakulay ami, si Hadja Maimuna, Igubat, ika 78 edad, Masya Allah. Papa na 78 edad, piya ka lala bonus. Miyambuhay ka, mami, dito lang sa Ilian Marantao, Lanao del Sur. From your dog as siblings, mashallah, 73 years old. Anyway, more birthday, pangita ko lang bakad ng bumbuhay. And salam DJ. Okay, na ulit. Ito pa mga kaibigan, salamat ka sa Idol o San Ludi. Pakisalam yung mga insanihan sa kan sa Dalam, Mulunto, salam na kaming kaon. Saya sa Maindig, proper of Maging, panalan salam from Masamog 23 ng Maging, Mulundo. At salam sa iyo Kuya Idol, akan Kuya DJ Casper, ganun din kay mga DJ Piona, Kuya Bobot, Idol akan Sir Yusuf Abidin, pangadapan, Bapa Said Abidin, sa mga Cardi Bats 1 and 2, Advisor Ati Sinab, Abidin Lala, Yams, Nicola Lai, Ina Labs, Tol, Ran, Tol Kimi, Tol Dreamboy, Norsainma, Norhaipa Panda, Hasbin Kuyugan, Morina, Genie, Ayani, Darling, Aina, Baisa, Mayumi, RC, Samog Subok, Maratabata, Baguio 2, Lemon, Kuya Pen, Masaba Pen, Francis As, Men 26, Oki Loves, especially ki Hana dyan sa Bubong Ramain, lagi kang mag-iingat dyan, sorry sa hindi ko ma-mention. Salamat sa pagbasa Kuya DJ Casper, request ako ng kantang Blue Night. Salamat po, sige po sa po. And Joe Pabin po yun. Hindi po siya sa po mahilig kasi sa po eh. And good morning Kuya DJ, paigli po kami dito sa Pagayawan, lalo na kay nanay namin kasi Normina, yes, at tatay ko na si Panda, at sa private Panda Babe dyan sa Marawi. Pag-i-play po yung Open Arms, ito lang po si Nor Anisa ng Pagayawan. And good morning kay Panda Babe at kay Second Lieutenant Warda Sambitory. Enjoy our listeners out there in Campo Ranao. Good morning, salam. And
dyan salam idol mapiasan nakapipita salam nakang sumanga watakan si B Ambak ano to PT Obama Pabo Onyok Kalansa especially bunso akan na si Anini. Okay, thank you. And Coolstein Jam Fighter ano FB niya si D. Ano to yun? Ano daw? At ito pa, DG Kapitayo, Paris Ami Suman, pag-greet kami dito, Patani, at yung Malawad, Mi Abdul. At ito pa, 553, Assalamualaikum DJ Casper, miya busy kami saya sa tuka sa Kagardin, ago recycle, mala panalamat kami ki Barrio, Asnawiti, Makadato, Augusto Karmanian, as si Jamila, Mutin, this is Amir Hassan, Bauti, Umar, maraming salamat po. Thank you rin. At ito pa mga kaibigan, salam DJ, mga piyakapipitar ka, pag-i-play naman song na surat akan Rakabe, Just Baisa. At ito pa mga kaibigan, 102 salam DJ Lapipi, maperka kapipita sa lamang kaon saya so new capital like Emma Alex, greetings kami from Asnali ng Marawi. And thank you so much. And mga kaibigan, hindi ko matabayanan ng programa ng ating Ulama Council of Marawi. Susunod na po. Pamangya ko mga sa mga prila, ba na metero na may aknuuna po sa pamikiran nyo. Okay na nagitod ni Nataralbi, mga bangsang ina, mapakain kamis ka no. May pantag sa natarutol, natarong kaplumbyo, mabigay ka ng mga prila. Okay? Sa ngaran naging mga impudan sa geng radio station tano. So DJ tano, DJ yun na, so technician tano, isa si Ryan. Ang ating station manager, Sir Abulkair Marong Alibasa, agoy man ako nalamatan ako nagyan kay initugat para bantog gamay tanong sa Islamic City Marawi. Sabab sa bigyan tanong niya sa laba para asita no makapag-studio sa Gen kay City Hall Complex. Sa Gen third floor sa City Hall. Dahil sa lang orwar gato ni Mahul Usman Gantambra. Panalamatan lang sa Mayor sa tapita man na panalamat ko kababalui ang very supportive ka Mayor. Okay, ako sa Gen Kabaisyan, Honorable Dato Anwar Abidin Abdul Raouf, the City Vice Mayor of Islamic City Marawi. And then once again, this is very friend of DJ Diggs Casper inside your radio saying, mapir ka na sa nakapipita. Salam dan sa natin yung adakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Here's my last song, Paubaya by Moira Dilaturi. Baya po mga salama and salam dan sa natin yung adakan. Once again, check this out. Sabahan